welcome to my channel and welcome to the yearly celebration of Pride and Diversity, Gaksa. So guys, this is the 3rd year celebration of Gaksa, and right now, diri siya na held sa 20 Circle Cebu. Yeah, meet my friends from Labangon, Gigi Hadid, Charot. I am stressed. So diri sa Gaksa, guys. Charot! Paghilom, be! Babae! So diri sa Gaksa, guys. Abot kayong gata. Ano na kurente diha? Ano kita oras na kurente? Oo, ako may effort ano ha. Please click the unlike button. Please click the unlike button. Nag-record ba siya buang? So guys, diri sa Gaksa is actually a participation of all LGBT people in different barangays. All barangay, not only barangay but with Cebu province also. So each barangay and each provinces naa sila yung mga booth. As what you can see around me, yes, naghankay booth. Yes, all around here, 20 Circle. It is only here in Cebu. Charot. So guys, each booth, each barangay, naa sila laing-laing pakulo. So guys, let's go ahead and check kung sa ilang pakulo karong tuiga para sa Gaksa. Go! Naada ko balik diri sa 20 Circle. So let's go ahead and check sa mga barangay kami. I don't know if madogas sa inyo. So, arita una sa Labangon. Yes. Hi! Masay na nga sa inyong boat karon. Sa among boat kay mga candies naman yung chocolate. Mga kainis rin na adili. Yes. Hi, good Laban! So, naata diri sa gitay ngayon sa Labius. Nangatag sila og mga candy. Diri dagan kay candy. I-forma dyan nila rainbow ang mga candy. It's very, very amazing. So guys, magpadayon ko o ka ng booth hopping ko yung ni Arjun. Makita mo sa Kumandawi vlog na si Arjun. So, sunod guys, arit na diri sa barangay Kalamba, sa Kalamba. Hello mga ate! O sa'yo na asay yung booth, ate. Hotdog. Mga syupa kay mga taga-barangay Kalamba. Laban! So mga to guys, ang booth sa barangay Kalamba, nanghatag sila og hotdog sa mga bumisita diri sa Pride Party Gaksa. So guys, meet sa net. Hi! Subscribe my channel, Tunetli. Magbabae. Tunetli. Masama na. So guys, mauni ilang mga stops. Diba Delia? So sila ka naganami, may kuha lang dito sa imong ganahan. Wow, tulog ako. Pili tulog. So guys, i-visitor mo sa Gaksa Cubino, nalingaw ra mo. Nalingaw rami, I'm chewing. Lami lang hotdog. Lami pa mong hotdog. So diri nga part guys, this is the Cebu Deaf Rainbow Club. Yes, all the LGBTs here nag-participate. Masay na asa eh. Hi! Adoy my vlog. Yes, di na ko sila may interview guys kay okay ba ako sa language at mauni ila din na sila mga pan, mga lugaw o mga juices for everyone. Say hi! Guys, this is their diwata sa Cebu. Hello! Thank you! So guys, namigidiri karon sa booth sa Sambag Kuno. Then, mauni lang booth. Para
Say hi to my vlog mga ate. White Hi, say hi. Pasay na sa inyong booth ate. Pasay na sa inyong booth ate. Popcorn. Popcorn. Na sila free popcorn for everyone. Anet po. Tingnan kay Gaksa ko oy daghan kay sila mga gipanghatag. Ito sa Bigas Candy, ang uban kay Ice lugaw, uban hotdog, ito kay nasa ice cream. Basta bisita ta sa ilang each booth. Hi guys, sabit na pa akong friend dire, ang pinakagwapa si Bella Jimenez. Hi. Kamusta yung experience dito sa Gaksa ko oy? Nice ra. It was fun. Ay, bro, hindi bayad ito. Mas pa nice ra sa bakay. Plastikan lang, ano? Interview na itong usao. Sige sa man na, uy. Si Casey. Asa man si Casey. Sige guys, ito na si Casey. Casey, say hi to my vlog. O sa'yo na sa inyong booth, uy. Muna siya ang booth sa TISA Gay and Lesbian Association. O sa'yo na sa inyong booth? Wala pang hatag mong shumay, uy. Ay, wap pa di ay. So guys, mamalik ka sa ilang booth. Okay, manghatag sila shumay. O sige, hello mga friends! Hi! Ngano gang anak man mo eh? Alam na yung friend pero. Ngayon na sila sa vlog. Diri nga part guys, na ay program, na ay mga nag-fashion show kasi ang sayang. So ba, di maklaro tabang. Hi guys, we're so Diri nga part nga booth guys, muna isang registration area. Then na sila mga baligya t-shirt for the Repos Angels Incorporated, which is mao ang main org nga nag-organize aning event. O saan nga like organize na Sagpa. So guys, diri muna diri ang booth sa Sagpa organization. Kayo. Ate, kasi nasa inyong booth. Hello, I'm Salma from Sambanggon. Di magdungo guys kay Sabang kayo. Perform? Ayaw na mo pala bigyan ha? Kaya wag yung milang ikatag ninyo ba yung ginseng na doon? Garden effect, napasipin ang Wag yung nagsuko nyo iumpok yung audience ko. look, ato i-check kung gusto ni siyang Kung doon na may problema sa inyo ha, ayaw may gibuang solusyon. Okay, next! Ladies and gentlemen, let's welcome our friends from Barangay Lorega, San Miguel, Olga! O saan ni diri nga fan ate? Ipadilya. O din siya ang booth sa Tipadilya LGBT. Say hi to my vlog. Hi! Laban lang. Say hi everyone! Oh my God! You're so tight! Ako may budaw-daw. Ako may yung Live show yung booth, oy. Dapat yung putik, dadaanin ka ang ha? By Venice Concepts, Events and Style. Promotion tayo. Yes. Sige, ate Aris sa me. Bibi. Oh, lukatan ni Guat Five. Hi, everyone. Pali mo, kasi pwede mo dagan ni. Guys, wala pa naman na bisita ta ng booth dito sa Gaksa ko pero mura na mig mas stress ni. Tunet, yung tuyugan mag-booth natin. Subscribe our channel, Tunet Day. Exoni siya ni Michelle D. So ladies and gentlemen, let's welcome Lamuse Diwata sa Cebu representative. Hi everyone, good evening. Let us spread love and happiness, happy Pride Month. I am your Diwata sa Cebu from Lamuse, Labangon representing. I am your Diwata Hanan and I'm John Samson Plaza. Thank you so much. Supportive! So guys, namalik ko dito sa aming booth. Dito sa
kalamba nga po sa labangon. Sige ka po yung suri-suri nga. Ako may suri-suri para boot hopping. Always na may kaniyot, sige talipsik ko siya. So later, mamalik kami o boot hopping. Dito na sa lifestyle. Nakaraman nila yung karoon. Sige guys, sa boot hopping na may balik ni Archer. Oy, White House. Guys, sa boot hopping na ko. Tigas-kuyig na ko mga angels sa kalamba. Wala akong mga angels. Ako mga obligasyon karong adlaw. Karon. Muna akong assistant karong adlaw. Muna akong angel karong adlaw. Angel. Ladies and gentlemen, once again, So guys, narita diri sa tent sa Barangay Lorega. Unsagay mo nga organization diri ate? Kana diri sa Barangay Lorega. So ate, unsay naa sa inyong booth ate? Cotton candy. So hatag mo po. Yes. Okay, cotton candy dito, Mark. Oh, panghatag. So muna lang cotton candy panghatag, guys. Ben, wag na sa mo Jordan. Panghatag. Diba, ibay kayo. Guys, karon nata diri sa booth Alta. Alonde sa Tara. Let's meet our Diwata sa Cebu 2018. Ate, usay na sa inyong booth. Usay na sa inyong booth. Photo cheese with different flavors. They all really fun. Yeah, so nice choices. So, let's share lang booth. Yan na sila yung mga photo cheese sa Alta. Sa among booth ni Joshua. Charot. So, tawag sa mga organization ate. Kaning glapi. Glapi na siya. Hala. Hello. O saan nasa inyong booth ate? Biko o lumpia. Panghatag ni. Pero wala may coupons. Well, it's all up to her. Tilala. Kanilang mo tilawan. Sige, sige. Hindi ko mo tagay, uy. Sige, bye. Hello kasi hi to my vlog. Saan sa nga sa party or? Bulacau. Sa Bulacau. Thank you, madam. Ano tawag sa inyong word? Bulacau James. Ay, Bulacau James. O sa Si Hal. O sa inyong panghatag? Kanang hatag mo candy. Thank you kaayo. With costume ko dyan ni hatag ko candy, guys. Thank you, ma'am. Bye. Alin na sa mga salain ka po. Thank you. Lalaysyo ni siya nga boot kina sila panghatag school supplies sa Vega sa Barangay Ermita Gay Association. Live bayo. Hala. Miss Akpan. Sumbong ka sa mama. Hi ate. Tumawanin sila ang Vega. Tumawanin sila ang Vega guys. Nanghatag sila school supplies. Obvious man nga school supplies sila ipanghatag. So di na tamangotan. Ato na to sa lain. So diri nga booth guys. Diri to sa PBB. BP. Na sila yung photo booth. O diba? Mga syupa. Ano ba mga syupa kayo? Pa-picture mo dito, Day. Wala na. May ticket. May ticket. Ito live. Wala. Ato na to sa free na. Pa-picture ka ha. Ano sa surita ng mga booth niya? Na natabang. Hello mga ate. Let's meet one of our Diwata sa Cebu candidates. Hi. Oh my God. Wala kayo message sa mga viewers. I thought it's a picture. Your Diwata Anunsina of Diwata sa Cebu of Gaksa and Life. And have fun in our Gaksa today. Thank you. So let's meet one of our Diwata guys. Say hi. Hi everyone. Go
So mga show pa kay mga diwata, guys. I was once a diwata. Charot. Pero nabuang lang. Visit. Gaksa Coben, welcome to our booth from Barangay Dolo. As you can see, our president here, Genevieve Castro, from the single mother. So, ito sa ilang booth, guys. Ay, Mark, ano ito sa ilang booth? Diba? Ito lang booth. Tarat. Underground. Hi lang, guys. Hi to our vlog. Diwata sa Cebu, representing gold. So, pakailan diwata. Tabang. Ito si Cons na yan. As you can see, permission na sa akong vlog. Siya, pinaka-supporting ka konsehal ever. Interview mo sa mga diwata. Yan din nga send yan yung mga tribal party. Tribal party din yung pinapita, guys. It is actually from Barangay Pisa. O, di ba? Sige, mention. Say hi to my vlog natin. Hi! Ate Manila, nagagaling na mystery. So, mauna to, guys. Na-visit na namuta ng booth diri sa Puente Circle for the Pride Monday. Gaksa Kubay. And lingaw siya. And fairness, lagi silang free pang hata. Hi, sir. Say hi to my vlog. Hi, hello. So, how was your experience, sir, here in Gaksa Kubay? Well, it was mesmerizing or memorable one. Hi. Ikaw, Tonet, Tonet. So, guys, ako sa interview ng akong YouTube vlogger na amiga. So, how was your experience? It was so memorable. Yes. What's sa may naka-memorable niya? Kanang dagan hindi pang kusubok. What's sa may mo gibang kaon? You're Kana mga kuan, mga lugaw, inana, mga junk foods, inana. That's it, guys, with our Cebu Pride Party LGBT Gaksa Kubay. It's very, very fun, very, very memorable. Lingaw dyan kayo siya sa sobra. And it's very, very unexpected. Kaya ganyan dagong kayo, pero karon wala siya ni Juan. Which is, lingaw dyan kayo sobra. Mao ni siya ang pinaka-most memorable Gaksa Kubay. So guys, sa mga naglibog nga nung gitawag siya o Gaksa Kubay, well, Gaksa means yakap in Tagalog and hug in English, which is usually, guys, obviously, yakap, hug is a very, very meaningful action. Yes, guys, yakap is very, very meaningful. It can comfort a person. It is a show of acceptance, understanding, love, respect, and everything. That's why we call it Gaksa Kubay, because we want everyone to feel accepted here in Cebu City. Yes! And we are so very thankful sa mga tao nga nagpasiugdaan nga event. And to everyone who participated in this event o sa mga ni Aray, thank you so much. And once again, till my next vlog, happy Pride!